How to unlove someone. Gusto ko i-receive. Actually, mahirap kasi hindi naman natuturuan yung puso. Wow! Grabe mo. Para makita niyo. Seryoso, totoo yan. Yung Totoo, natutunan agree ko. ako doon. Hindi naman natuturuan ng puso. At saka you can never unlove someone. Na talagang nagkaroon ng impact sa'yo. Yes, sa buhay mo. Yung wag mong pilitin, yung nanonood ka masyado ng pelikula. Walang ganyan, te. Hindi mo ma-unlove yun, dahil. Kaka-TV mo yan. Oo, wag maniwala sa mga fairy tale shebang. Diba? Kasi, pag mo unlove yun, napasaya ka naman niya. Yung at that time, Grabe naman nagawa niya yung purpose niya sa buhay mo. Hindi yun nga, hindi ko nga nagigets ko naman yung iba, bakit nila nagiging hate yung ex nila. Iba yung unlove, iba yung forget. Oo, yung forget, kalimutan mo. Pero, yung unlove, Kasi, oo nga, kung yung tao naman yun, naging masaya ka nung mga time na magkasama kayo. So, bakit mo naman siya i-unlove kung nagawa naman niya yung purpose niyang pasayahin ka? ibig sabihin, pag pinipilit niya pang unlove, hindi pa siya talaga nakaka-move on. Depende na lang kung may nagawa talaga sa yung yung sobra-sobra na talagang life and yung... So parang ganun. Hindi mo naman matuturuan yung puso mo kasi nagmahal ka rin naman. Ano po pag na-inlove sa same gender pero kaibigan mo siya? Ay my gosh! Alam mo, madali naman sabihin na go. Pero minsan, mahirap magsalita. Lalo na kapag matagal kayong magkaibigan. Kasi masasayang yung friendship. Yun nga, yung pag ready ka, ay turo sa akin ni Miss M to, na isang trans woman. Sabi niya, pag umamin ka, be ready for the consequence. Parang it's a risk Oo, to kasi take. it's a yes or no. Yes. Walang but. There's no in between. Pag maybe, no yun. Oo. So, aminin mo kung kaya mo, pero maging ready ka. Pero marami pa rin cases na for example umamin sila sa best friend nila. Pero after nun, kahit na-reject, best friends pa din. Ay, talaga Meron ba? gano'n. May mga meron ganon, ganon. may mga Pero ganon. for sure, meron pa rin, affected. Yung Ako kasi hindi relationship. ako naniniwala sa same gender or kahit na opposite gender na mag-best friend, babae at lalaki, babae, lalaki, na wala nagkakagusto. Meron talagang isa dyan ang may nararamdaman. More often than not. Ayun nga, it takes courage nga para umamin ka. Actually, kahit di naman same-sex kahit opposite, minsan nakakatakot din umamin Kasi lalo na pag best friend mo, tapos sasabihin mo. Pero sabi nga nila, pag love, is it worth the risk? Oh, yun Kasi nga, if yes, nasa sayo na yan. Go for it. Anong ideal mo sa girl? Ay, Actually, parang lately nga natutunan ko, parang hindi naman, for me lang parang hindi naman kailangan laging may ideal. Kasi at some point of your lives, ang makakatuluyan mo rin naman yung hindi ideal for ay, you. gano'n. Akala ko, hindi ideal kasi yung parang being ideal is a process too. Ayun She na, becomes ayun ideal na. kapag Hindi rin naman siya ideal sa'yo kasi as time goes by, pagka nagkakilala kayo at nire-respect niyo yung isa, for example, yung ayaw niya, hindi mo gagawin yun. Yes. Yung gusto mo sa kanya, yung gusto mo sa isang tao, i-apply niya sa sarili niya. Hanggang sa dumating yung panahon na magiging makita mo, nakuha niya na yung ideal person mo. Saka sa start naman, kaya nga merong word na getting to know each other. Kasi doon mo malalaman kung ano yung ayaw ng tao, ano yung gusto ng tao. Kaya mag-a-adjust ka for At that gusto person. mo rin. Oo. Kaya naman, at pagka sa tagal ng panahon, magkaka-adjust na kayo together. Hanggang sa makikita nyo na yung bawat isa yung ideal para sa isa't isa. Di porket, for example, yung iba sinasabi, ano yung ideal. Sasabihin, parang, ayoko na agad. oo, tapos pag hindi pasok sa ideal, ay, ayoko na agad kasi hindi yan yung ideal ko. Paano pala kung, di ba? Paano kung kay pala yung nakatadhana, gano'n, or parang may something pala in the future na hindi mo lang siya kinilala masyado. Paano mo malalaman kung para sa'yo yung tao? Hindi mo na malalaman yun Hindi mo malalaman. Kasi, Ano ba? kasi sa totoo lang, may mga times na masasabi mo, para sa akin tong tao na to, pero sa dulo, hindi pala. Mag-aantay ka lang sa tamang Kasi naniniwala ka sa kasabihan na yung taong para sa'yo, nandyan lang sa tabi-tabi. Hindi lang, may sinabi sa akin parang may natutunan ako parang, yung ina-expect mo, gusto mo nasa harap mo, pero ang hindi mo alam, yung taong hinahanap mo pala, nasa harap mo lang, iniitsapwera mo kasi sa iba ka nakatingin. Parang ganon. Paano daw pag yung crush mo may jowa na? Wag mo nang anuhin, may jowa na pala Pero okay lang magka-crush, pero inspiration. Pero other than that,
Pag yung crush mo may jowa na, be happy na lang. Gawin mo na siyang inspirasyon. Paano kapag pinaglaruan ka tapos mahal mo na? O alam mo, paglalaruan ka, kapag nararamdaman din ng naglalaro sa'yo Na pumapayag ka. pwede ka mapaglaruan. Oo. Dapat hindi kayo pumapayag na ganun. Basta pag feeling nyo na paglalaruan na kayo, alam nyo na yung gagawin nyo. Oo. Siyempre, papayag ka bang laruin ka ng isang tao. Unless- Always remember your worth. Know your worth. You are more than that. Always remember that. Ano to yung situationship? Ha? Ano yung situationship? No label? Walang label pero may something? Ano yun? Magkakasakitan nyo. Sa panahon ngayon, mahirap ang walang label. Pumunta ka nga lang sa supermarket tapos may gusto kang bilhin na walang label, wala yung price, 'di ba? Maiinis ka. Tama. So isipin mo na lang sa tao pag wala kayong label, ano mafi-feel mo? Tama. Dapat ano, Ikot-ikot pa ba? Or pakit na lang? huwag kang papayag na walang label. Know your worth. Yun ang word ngayon. Know your worth. Kung hindi ka mabigyan ng label, I'm sure kaya niyang gawin niyo sa iba. Style, bakit ayaw mo pa mag-girlfriend? Ikaw ba nakikiaga? Hindi naman sa ayaw, hindi ko lang siya Nauna. hindi ko lang siya pina-prioritize ngayon. Wala pa siya sa isip ko. Joker. Mas gusto ko mag-ipon para sa pamilya. For the future, for the goodness of my pamangkins. Paano kung may feelings kayo sa isa't isa pero may hang up pa siya sa ex niya? May feeling. May feelings pa. Alam mo, mapahirapan mo lang sarili mo. Wag mo, ito tatandaan nyo, wag mo ilalagay ang sarili nyo sa sitwasyong hindi nyo kayang i-handle. Saka dapat deserve mo yung pipiliin. Ibagsak mo yung dress mo. Wag mo ilalagay ang sarili mo sa isang sitwasyon na ikaw lang rin naman ang may hirapan sa dulo. Tandaan nyo At yan. saka tandaan nyo yan, pang grand prize ka. Oo. Huwag kang papayag maging consolation Huwag prize. kang papayag na second place. Ikaw ang trophy. Hindi ka runner-up. Ang pumapayag maging consolation prize, never nagiging grand prize sa mata ng ibang tao. At sa sarili mo. Panandali ang aliw lang yan. Hintayin Oo. mo yung tunay na pagmamahal. Yeah.